Alright guys, and happy Sunday. It's a sunset. May nala nakikita tagnindot na sunset sa doon na. And anyway, nata there is Cebu City, and of course ito sa SRP. Tatapadong na sa syudad. And wala, it's been a while nakita mo nga ni na drive ba. Makita ning mga dana ba. Nag-voice daan ba kay. Lagi. They may biyahe Domingo, happy Sunday everyone. And muna sa may mga bago karong panahon na sa Cebu, di ba? Ang mga bata ko sa elementary pag nagbuwan ng wika ko ron, di ba? So subukan natin mag-Tagalog. So akong question of the day is so funny dito sa Cebu, sa Kalami, Cebu. If you follow my page on Facebook, na ako'y pangutana karon is daghan kay siya, viral siya in a way. Kaya akong pangutana for non-Cebu born, na nagpuyo rin sa Cebu, you weren't born in Cebu and now you're based in Cebu, what was your first culture shock diri sa Cebu? I got varied answers yun, nakatawanan kanila. Ang tuyo na mo diri, ang patis lang mo, tuyo actually. So, kung ingon ko may patis, tuyo. Mga tuyo ra gyapon na mong ihatag, wag na yung patis. Wag na yung patis, gamay rin makakuha na. Rupina, tayo mo ingon na rupina patis. Pero, mauna, daghan kay kuhaan, kaya ang uban, bitaw kami mga bulanon sad. Ang among kanon, luto na. So, kung namoy luto, ingon ka sa karinderiya, namoy luto. Ingon ka taga-karinderiya, luto, manitanan. Nga naman niluto. So ang luto na mo rice. Mao gina tinuod na nakarelate ko na kay ako balisan ato ko Cebu ay Bohol. Luto kanon pagkuhag luto init pa ko sa luto kanon na sabot yung kuha na rice na sa uban sa ang ilang ambak is is manaog, ang cambio nila is change, sukli, cambio. Na iba lain-lain tag term sa palihog, sila kasabot mga Ilonggo, kasabot og kuan, may tagsabot, katawanan na sa ilang sabot dili na kuan na kasabot ka, pasabot-sabot is like pubic hair ko and yung mga Tagalog, katawan ko first day of school nila na ma'am, may bug siya siyang classmate nun, ingon siya, ma'am, naglibog ko. So abis ko ang Tagalog na bastos ng libog sa amo, naglibog na nalilito or na-confuse ka or waka kasabot o naglibog na dili na ka nang gikuan giwagan. Matod pala yung Tagalog ay ang langgam ko na to naglupad ang ila nagkamang. Diba katong yung usa sa istorya siya na during pandemic ay katong udet na ang mga tao ko naglintas ako kayong linya sa water refilling station. Ang uban ko nagdanag baril, abi ko niya nagdanag mga pusil ang mga kuan nadunggan niya sa balita, nagdanag kong mga pusil ko ay namaw ko pero baril di is of course baril na mo, drum bas tubig baril barrel. Mga kuan mga culture shock na rin ibong sala ko kuno atong humba pritong baboy atong adobo kuno pritong baboy ra man anong gitawag man na atong adobo na pinirito ra ng baboy. Tinuod na kanang kung if you're new in Cebu di ma-shock sa ka na kada party na mo diri sa gagmay lang din celebration na ginay lechon. Sa uban di man kay maglechon dere. Muna kumo na kay lechon, mukhaon may lechon kada adlaw. Nami anli lechon des ko Puso Village pero sa uban. Di nasa uban ni reklamo ngano kuno dere ang pista gabi ira. Sa probinsya, pista baya buntag sayo palang ihaw na lami nang ipakal sana. Diri kuno Cebu ngano gabi ira man ang pista.
Depende ra na sa mga probinsya din na maghapon na magpista sila tata manggali. Kung adlaw man magpista, oh. Kung adlaw man magpista sila tata. Oh, nga kapabulhot lang usyon shit. So, usyon shit na. Grabe yun ang bawd sa yung luyo or bawd lang din na bro. Pero yes, mga culture shocks na to. May uban rin, makalitan bitaw sila ka na mabaguhan ka sa Cebu ba, o kada sila yung kusog yung bahon, kusog yung bahon nito. Pero nga wala sa pag sila park na bagog yung nga sa Cebu ba, bitaw na ka, labi na kung lain ka na Bisaya, ma-shocks lang kay abisan ko nun nila na yung mga Ilonggo na hibong na, abi ko na, magsige no, nag-away ko ng mga tao, kay dagko ko kay tagdingog, mura ko nung nagsiningkahay ba. Pero nagstorya na din, napag-iusa katawanan kaya ang ilag, ingnan ko na siya. Ano ko no, normal na nato yun, bogo ko no. Ingnan nagagbogo, kaya muna nag-joke sa mga kauban, mapukuha ni mo eh. Muna na nag-joke na sa ilan, ako na kayo ng insulto. And kanisan, ang daot ko no namo, ang daot. Ang sa ato, daot sa Cebuano is diwang, thin. So sa uban, kanang daot, na daot ka, kaya muna feeling lang, nabuang na ka ba, daot ba na daot na kini mo siya ingnon Mar grabe ni daot lagi ka Mar sa ila ko nung una siya kasabot nga nung bukaw niya mga kauban nga nung ni daot ko ni daot eh kasabot niwang sa ila abin lang na daot ba pareho daot na daot parang pagkaon na daot so naghagingana pa na lain-lain ang termino ya. Of course, kada sa uban kadang ang ano ko na ang Cebu ay letter L. Oh, di ba? Shortcut na to, ang balay bay. Oh, di ba? Ang kayo, ang kalayo kayo. Oh, ano ko no word on. Oh. Bitaw lain bisag binisaya bisag sa mga go ano sa South line sa binisaya ta naman yun sa kalayo. Kalatkat sa bulungbong. Nalakit ang kalayo. Kalayo mamakalat. Wala, kaluwi na nila. Kalayo. Ang wala. Kalayo, kalatkat sa balagbog. Saan ka Mar? Sunog dahil. Ano nilitsum ka mo? Tapos numad sa Ramos. Sige lang. Sa Ramos man ta. Tanong ka rin sa peace time is niwa ka dito. So mauna so naghan lingaw na kuan ba. Well anyway, mauna itong update mo ni dagway na sa Cebu. At least we see the sun, but I don't know, we expect more rains tingay pohon, pero manaw na to. We will find out unsay ni mahitabo. And thank you so much for watching sa atong kanina video. Og mao na. Let me know sa yung culture shock diha sa pagbalhin niyo sa inyong lugar. If you're from Cebu and you're living in somewhere else, kung say na-shock ka ninyo. Ako when I was in Manila, ngita kong puso. Ang uban sa katusang nakakita ko ng puso, abi lang ka ng puso, tamis na. Abi lang nagmurag suma na ba. Talaw lang kanon raman din na. So I hope to see you na sa itong mga next videos guys, and you know, thank you so much for watching. Bye.